Yo, what's up mga kapital? Nandito po tayo ngayon sa Aguilar. Alright, tara. Punta po tayo ng Mapita. Punta po sa Daang Katutubo. Alright, dahil sarado pang Daang Kalikasan. Tara mga kapital, let's go. Baka na. Pangasinan, number 1. Alright, magbaka na. Kapital, kumakain kami ngayon dito kay Ate Bisaya. Pansit, itlog, langgunisa. Ano yung parang Adrian? Langgunisa rin. Masarap ba? Masarap Ano, naman. ano lasa? Lasang longganisa. Alright! Aling Chimar, ano? Balita dyan? Busy? Sarap yung ulam dito. Masarap ba? Ate, ano yung niluluto mo? Napaitan ko! Napahitan. Oh, punta kayo dito kay anong kantin to, ate? GN. GN's Canteen. Dito nyo matatagpuan ang ginataang dinosaur. Dito. Natang dinosaur talaga. Oo. Hinahalo na po ni ate. Para siyang mangkukulam na naghahalo ng kanyang recipe. Anong mga recipe niya natin? Ito, Anong nilagay mo dyan? luya, bawang. Dapat nilalagyan din ba ng granada yan? Ate, thank you sa pagkain ha. Napakasarap. Ito si Papa Lags. Kita-kita tayo sa taas. Trail na tayo. Alright. Baka na! Yo, what's up mga kapital? Nandito po tayo ngayon sa Mapita. Tara, let's go! Baka na! So, harap na po tayo. Po. Tingnan natin. Sa unang ahon pa lang, grabe na mga kapital. Yun. Morning po Papa Rags in the house. O, nangunguna na si Master Adrian, Master Chimar. Yun o. Puro malalakas po ang kasama natin ngayon mga kapital. Oh man! Soft lang po ang pedal natin. So first time natin pupunta ng Mapita. Medyo mahihirapan tayo dito. Okay, kuhay naman dyan mga papa.
Yan o. Si Papa Rags ha. Sabihin nyo lang, bakbakan na. Yan o. Ba't tayo nagja-jogging? Tayo sa aming lugar. Oo. Ang ganda nga dito eh, pati mga kapaligiran. Mas maganda pa doon sa ano. What's up mga kapidal? So nandito na po kami sa 1/4 ng Mapita. So ahon dito, kasama ko ngayon si Mar. Ano masasabi mo pare? Sobrang hirap dito. Grabe. Banayad. Banayad. Kaya pahinga-pahinga muna tayo. So ilang pang kilometro ang babanatan natin dito ngayon bro? Mga Hindi ko ma-estimate eh. estimate. Ito, yun kasi tingnan nyo doon Yan po pupuntahan natin. Paakitin pa natin yan. So mga kapidal, hintayin nyo. Kung hanggang doon lang kaya natin. Sige sen. So may nag-downhill. Ito sila. So nandito yung iba, nagpapahinga rin. Mga kasama namin. So grabe po tong ahon na to. Kung beginner ka po dito, huwag mo nang susubukan. Kasi akong beginner pa lang, Papa Rags, wala na eh. Tapos pag nakaagad, 1/4 pa lang. So ganito po siya kataas, mga kapitalo. So nasa tabi lang kami ng bundok Nasa ibabaw kami ng bundok. Unang bundok pa lang to, di ba Coach Jimar? Papa Jimar, sinong shoutout natin diyan? Sige, shoutout tayo, Papa Jimar. Sige, muna ako. Shoutout sa aking asawa, sa aking mga anak. Shoutout kay Arlene Mabanta, Eugene Mabayag, Ara Mabanta, Geno, Ray Mabanta, Rose. So sa aking mga magulang, mga anak ko. Alright. Shoutout sa Cycle House. Malapit na tayo mag-vlog dyan. Baka bukas mag-vlog na tayo dyan. Sa Libreng Comics. Alright. Sa Baragan Family. Alright. Salamat sa pag-subscribe kay Papa Rags. Tol, shoutout. Shoutout sa mga tropa ko dyan. Shoutout sa inyo. Alright. So yung tropa niya, hindi natin kilala, pero kilala na natin. Isang lang tropa, Tol. Isang lang tropa mo. Si Kawili dyan. Kawili, alright. Si Rusty. Okay. Sir, shoutout. Shoutout, sir. Right. Grabe sila. Matindi dito, kaya kung hindi ka magpapahinga dito ng konti, dito pa lang sa 1/4. Nako, tas pagka na kaagad. So titingnan natin kung hanggang saan ang kaya ni Papa Rags ha. Dito na nga ako, mapupunta natin yung content mataas eh. Mas mataas to sa Benguet, mas mataas to sa Chocolate Hills, mas mataas to sa New Zealand, Pangasinan. In Malog mas mataas. Pangalawa to sa Maliko, kaya grabe. Ganito mangyayari sa'yo. Alright. Mga legs ng Tagatak na yung pawis ko eh. So, kita-kita tayo sa taas mga kapidal ha. Tara, let's go. Yan, ganyan po mga kapidal. Alright. Ganito po ang daan dito. Saan ruta nyo, kuya? Alright. Sana all.
Parang anong ginagawa mo? Nagsusulat. Nang ano no? Nagsusulat ng palatandaan para masundan tayo. Yan o. In your face. Sakay dito o. Yun o. Yan. Parang. Yun. So dito, lalagay natin dito. Para may advance sila. Diyan sa may buto. Doon. Dito natin ilalagay ito. Halika brother. Mga paparag. So ang gagalaw nito, yan. Paparag. Sa likod nito, mukha kang kalabaw. Yan. Yun. Para pag nabasa ni kalabaw, oh yan. Yan. Bigay mo. Yun. Wait na. Okay na. Oh, what's up mga kapidal? Para ako nasa Baguio. Alright. So, pahinga muna tayo dito sa mga pine tree dito sa taas ng Mapita. Bago tayo makaakyat doon sa bike den doon sa taas. So, may waiting shed po. Nag-isa lang po yun na waiting shed kaya pupuntahan natin yun. Sikat yun dito sa Mapita, Pangasinan. Yan po si Paring Edre, no? Oo. Yun na po. Yun o. Isang kan naman dyan o. Isang patayo. Isang patayo naman o. Yun o. Yun o. So mga kapidal, pag pumunta kayo dito, make sure na may mga patch kit kayo, may mga tools kayo para safe lagi. Tsaka huwag kakalimutan yung helmet natin ha. Dapat yung dalhin lagi yan pag may mga rides. Huwag po kayong magsusot sa ganitong damit. Kasunod po ngayon. Huwag po kayong magsusuot pag pumunta kayo dito. Dapat dry fit. Oh. Kailangan yung magdamit ng dry fit. Huwag ganito sa akin kasi malakas pag kayo. Like me! Last pag na si Papa Dags, hindi pa nakaakyat. Nasa kalahati pa lang tayo mga kabidal. So mamaya na po. So mga kapidal, malapit na po tayo sa bike deck. Ayan. Tapos bike view. Dito na tayo. Alright, touchdown. Whew. Alright. Dito po oh. Alright. Ito na po yung zip line. Okay. Dito po yung bike view. Saan? Alright, kapidal. This is a public forest, not for sale. Okay. So yan. Madugo dito, mga kapidal. Diyan tayo magtatambay. Okay. Tara. Baka na. Ito si Papa Rags. Welcome sa Mapita. The original. Yeah, the original Papa Rags. Bagbaka na. Woo!
po si Papa Rags ng Trilliards. Welcome sa Mapita. Touchdown po tayo. Alright. Dito po kami sa ibabaw ng kabundukan. Alright. Alright. Yeah. Oh. Woo. Ang ganda po dito ng view. Woo. Yun o. Okay ba dito? Okay. Sa view deck. Right. So ito yung mga dinaan namin. Grabe no. Kaya nyo yan. Tara dito. Right. Oh, mga kabidal, nandito na kami sa touchdown sa may view deck ng Mapita. Yan. Zipline po yan. Papuntang saan ba to? Sir. Papuntang Imperno. Sitio Mapita, Barangay Lawag. Barangay Lawag. So para na rin tayo pumunta ng Ilocos. Shout out sa asawa ko. Be, huwag kang mag-alala. Number 1 ka lang. Ay! Hindi kami number 1. Yun ang tanong. The only one. Mga boss, shout out kayo, Brad. Shout out. Sino? Boss. Pa-shout out dun sa mga nagsusunod sa amin. Ramay Sugarol Kunod, Pangasinan. Yung mga sugarol dyan, mag-bike din kayo paminsan-minsan. May ikyon dito na eh. Aray yan. Aramay takusa. Unsang pularan. Yung mga takusa daw. Brother. Pangasinan, number 1. Alright! Magbaka na. So dito lang sa Pangasinan matatagpuan ng matarik na bundok ng Mapita. Mga kababayan ng Pangasinan. Be, mahal na mahal kita. Woo! I love you very good. You're my number 1. Wala pang ulan, nagpapayong na. Mister, wala pang payong na. Saan na lang tayo kaya? So nandito kami, touchdown mga kabidal. So mataas po to. So pauwi na rin kasi nandyan ang ulan. Imbes na punta tayo dun sa isa pang view deck, medyo abutan na tayo ng ulan mga kabidal, mga kulimlim na. So dito pakalawang mataas na to eh. Pag ginakyat natin yun, para ginakyat na rin natin ang maliko. Salamat sa aking kaibigan. Ang aking master. Nambubudol. Hindi ako nambubudol. Inosente ko. Siya po yung budol dito. Siyang may pakanan nito lahat. Inosente po ako, wala po akong kasalanan. Okay. Tulog po ako nung nangyari ang krimen. So, kung gusto niyo magpabudol, contact Adrian ha. Walang bayad, free. Pakainin nyo lang. Yan yung sinabing ano. Brother. Nakita mo bang ginamit na Salamat ha. Thank you bro. 45 ba? Hindi ko alam yung 45. Oh, napakaganda dito mga kapitan. The best. Oh, maraming pumupunta dito. Hindi lang kami, hindi lang mga local na tao, pati artista rin, marami. Boss, sino nang pumuntang artista dito? Ha? Sino nang pumuntang artista dito? Ako pa lang! Yun ang mga banan ni Sir Adrian eh. So kung gusto nyo mag-zipline, pwede rin dito. Magdala lang kayo ng sarili nyong kalawit. Tapos mag-install ka muna dun ng receiver, no? Oo, magdala ka po ng kuldon ng sapatos, pwede rin dito. Sinturon. Ano pa? Sako, pwede rin. Pwede ka mag-zipline doon. So dito mo matatagpuan ng lagoon ng anong kanto ba ito? Mapita Lagoon. Nandito po sa baba. Yan. Pag nag-zipline ka dito, hindi pa nag-ooperate. Yan. Papunta yun sa Lagoon. Alright mga kapidal. So ito si Papa Rags, lag out. Uwi na. Ano naman ginagawa ko kaya, Rags? Siyempre, gumagawa tayo ulit ng palatandaan. Baka mawala yung mga susunod eh. Hindi nila alam to eh. Shoutout nga pala kay Paring Burnok. Alright. Dito mo matatagpuan ang tunay na rides. Gagawa tayo ng ulit ng palatandaan. Yan. This way, sabi niya ulit. Yun. Yun. So, lagyan natin ang X. Yan. Yun o. So, dito natin siya ilalagay. Para astig. Yan.
Ang mag-aalis nito, ang mag-aalis sa batong ito, mukhang kalabaw. Yan. Wow! So, dito. Manatili ka dito. Okay? So, this way. Yan. Papunta doon. Sa taas. O, tara na. Dito siya mananatili. Yan. This way. Papunta doon yung bike din. Tara na, tol. So, abangan nyo ang part 2 namin, mga kapital. Boy, downhill na po tayo dahil pababa na po tayo. Pauwi na. Ating touchdown. So, ganito po sa kabila. Mas matindi sa Impalo. Oh. Kaya nyo ba to? Kaya nyo ba to? Tara dito sa Pangasinan. Kung kaya nyo to. Ang matinding trail dito. Tara. Oh, ano? Kaya nyo dito? Tara. Patayan nyo si Papa Rad. Ito. Hindi. Oh, morning! Oy! Papa Adrian! Hindi siya nag-iwan. Yun oh! So, downhill na to, mga kapital. Dito. Woo! Woo! So, yan po yung mga kalikasan. Hello? Ito, trail. Tingnan po sa pag-downhill dito, ha. Eh, once nagkamali kayo dito. Bata ka. Nagkamali ka.